Naligos kami sa urap. Si Patrick Len. Yeah. Matagal kang bagyo. Yun na pala kandang sa bundok. Iyo. Kumali ka dyan, baka may bayan. Ano ba dyan? Tayo. Nag-shooting tayo. Yan. Ano masasabi mo, Paring Glenn, sa bagyo? Yes, good, man. Sa FF. Yan, si Kuya MJ. Yeah, Big. Oh, yeah. Ano ba ginagawa mo sa Paring Glenn? Wala. Basta mo. Yung PPA. Parang hindi mo pa sa yung car mo? Nawasin na yung car mo. Yeah. Yan. Pupunta ko yung aso ko si Wagen. Queenie! Wagen! Si Kuya, tubi kong pensan. Ano pa rin camera nun? Ito po ang Barangay Kinalansan. Inlupad ko kan Doros din.